TROPA Radio, iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The University of Rizal System is an integration of three higher educational institutions in Rizal Province, which are the former Rizal Polytechnic College, Rizal State College, and Rizal Technological University Antipolo Campus. On August 11, 2001, Republic Act 9157 established the University of Rizal System with the 9 campus as the main campus and has 9 satellite campuses in Morong, Ilalia, Rodriguez, Antipolo, Angono, Dinaonan, Cainta, Cardona, and Taytay. Since the grant of university status, URS has evolved from a lesser-known integrated state university into a recognized higher educational institution. At present, URS is a Level 3 and developing SUC offering 127 CHED-recognized courses in all campuses. The university was recognized by the Accrediting Agency of Chartered Colleges and Universities in the Philippines, or AACO, as the #1 SUC with the most number of programs granted accreditation status, the #1 SUC with Level 1 accredited programs, and #2 with the most number of accredited programs. Hence, the university gained recognition as the top-performing school with the most number of accredited programs given by the Accrediting Agency of Chartered Colleges and Universities in the Philippines. It is the only HEI in Rizal that offers graduate degrees in agriculture as well as selected undergraduate degrees in arts, engineering, fishery, social work, and sciences. The university is now guided by its new vision of becoming the leading university in human resource development, knowledge and technology generation, and environmental stewardship. To attain this new vision, the university focused its institutional development towards public recognition and awareness of URS excellence, excellence in human resource profiling, university-wide infrastructure and facilities development, and excellence in academic and administrative processes and services. Likewise, the university has forged ties with international companies in Israel and Malaysia for its international practicum and on-the-job training programs. The university also established its Mechatronics Center, Biodiversity Center, and Sustainable Agriculture and Natural Resources Institute. With the assistance from Guru Nashan Foundation Incorporated, the university has served as a training center for Department of Education teachers in the province through the enhancement and expansion of capability in Information Technology and English, or EXITE program. The creation of the Culture and Arts and Sports Development Offices contributed to the preservation of the rich art and cultural heritage of the province, as well as nurture the athletic development of future Olympians. Physical development is on the rise. Academic buildings in all campuses, student-centered, newly equipped and renovated university library, complemented with Starbucks e-library, as well as a newly renovated gymnasium. World-class science and technology and engineering buildings, GAD Center building, and Micro Hydro Center building. URS boasts of more than 500 highly qualified faculty members, supported by almost 300 well-trained support staff and administrative officers, serving around 17,000 students from laboratory to graduate schools department. The strong collaboration with Department of Science and Technology, or DOST, as well as Department of Trade and Industry, or DTI, led to the establishment of Food Testing Laboratory and Electronic Digital Science Library. Support from the provincial government and local government units has resulted to construction of new academic buildings and upgrading of existing science, engineering, and ICT laboratories. To date, URS is the top GTI shared facility partner institution. URS ranks first as the nationwide model of DOST Starbucks partner institution. URS is one of the best civil engineering schools of the country based on PRC licensure performance. It is also a DepEd training partner institution in K-12 education. Likewise, Sabillo Inotech has forged partnership in distance learning with certified and internationally accredited IXL's flexible learning tutors.
The university is recipient of the Most Outstanding Accounting Office, given by the Philippine Association for Government Budget Administration Incorporated, or PAGBA. It has the most innovative projects in livelihood as certified by the Philippine Association of Extension Program Implementers Incorporated and the Tennessee Renewable Energy Economic Development Council. URS ranked 9 nationwide out of 239 SUCs offering agriculture, as evidenced by school performance in the agriculturist's licensure examinations. Likewise, URS was ranked 10th out of 150 schools nationwide in the 2018 School Performance Ranking in Electrical Engineering Licensure Examinations. The university also ranked 21st out of 155 schools in Electronics Technician Board Examinations. The university plays a key role in the implementation of Migration and Development Program in the province, holding the co-chairmanship on strengthening, upscaling, and mainstreaming international migration and development, or SUMIT Calabarzon, with National Economic and Development Authority Region 4A from August 26, 2015 up to present. URS has taken the lead in organizing the consortium for the conservation and sustainable development of Laguna Lake, along with 10 other stakeholders near the Laguna Lake area. To sustain the faculty productivity in terms of research and extension accomplishments, various trainings on publication and membership to recognized research associations are constantly pursued by the administration. Ano ang Big One? Ang Big One ay isang terminong ginagamit upang ilarawan ang isang senaryo ng malakas at mapaminsalang lindol. Sa Greater Metro Manila, ang Big One ay isang magnitude 7.2 na lindol na nagmumula sa West Valley Fault na may habang 100 kilometro. Ang West Valley Fault ay tumatahak sa ilang bahagi ng mga lalawigan ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna at ng National Capital Region, Quezon City, Marikina City, Pasig City, Makati City, Taguig City, and Muntinlupa City. Batay sa ginawang pag-aaral, ang buong Metro Manila kasama na ang ilang bahagi ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna ay makararamdam ng intensity 8 na lindol. Dahil sa tindi ng lakas ng pagyanig, ito ay lubhang mapaminsala. Noong 1990 magnitude 7.8 Luzon earthquake, ilang bahagi ng Northern Luzon ay nakaranas ng intensity 8 na pagyanig na nagdulot ng pagkasira ng maraming gusali at malawakang liquefaction at landslide. Ang lakas ng lindol ay nilalarawan sa pamamagitan ng magnitude at intensity. Ang magnitude ay sukat ng enerhiya ng lindol na nagmumula sa pinanggalingan nito sa ilalim ng lupa o focus. Ang intensity ay ang lakas ng lindol batay sa epekto nito sa mga tao, mga bagay, kapaligiran at mga estruktura sa paligid. Batay sa lawak at pinsala, ang ilan sa mga maaaring epekto ng magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila ay ang mga sumusunod: pagkasira at maaaring pagguho ng mga gusali, kabahayan at iba pang estruktura sa tinatayang malawak na lugar sa kabuuang Metro Manila. Ayon sa pag-aaral, tinatayang nasa 31,000 na bilang ng mga tao ang pinangangambahang maaaring mamatay, habang 14,000 naman ang malubhang masasaktan. Higit sa lahat, ang epekto nito sa ekonomiya ay aabot sa mahigit na 2 trilyon. Tandaan, hindi lang sa Greater Metro Manila maaaring magkaroon ng The Big One. Posible ring mangyari ito sa ibang bahagi ng Pilipinas dahil sa mga active faults at trenches na makapagdudulot ng malakas na lindol. Kailangan nating paghandaan ng malalakas na lindol. Sumali sa mga programa na nagpapataas ng kaalaman tungkol sa paghahanda ng pamilya at ng komunidad.
Siguraduhin matibay ang inyong mga bahay at gusali. Alamin ang tamang pagresponde kapag lumilindol. Ang dock, cover, and hold. Maghanda ng emergency supply kit at sumali sa mga earthquake drill. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Sa pagsakit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ang mga kuro-kuro hango sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan. Si Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga dito sa palatuntunang Kanyon. Kahapon ay maayos ang simula ng klase sa Metro Manila, ganun din po sa lahat ng dako ng Pilipinas, no? Sangayon po sa National Capital Region Police Office, NCRPO, mayroon pong mahigit sa 7,000 na mga police officers were deployed for the start of the school year yesterday, no? Yung dalawang libo doon ay doon sa Police Assistance Desk in the vicinity ng lahat po ng mga public schools, no? And there were about 1,230 public and private schools and colleges, universities in Metro Manila, no? Mahigit pa lang 1,000, 1,230 na mga public and private schools in Metro Manila na binantayan po ng Philippine National Police, no? Kaya naman, no? 7,000 mahigit sa 1,230 schools. So, I'd like to congratulate the Philippine National Police para sa pagbabantay o sa pagbantay sa mga estudyante kahapon sa lahat po na parte ng Pilipinas, lalong-lalo na po dito sa Metro Manila. Alright, sa ngayon ang presyo ng gasolina ay bumaba daw. Alas 6 kaninang umaga, yung mga major companies, yung mga malalaking kumpanya ng gasolina ay nag-rollback ng kanilang presyo. Sa gasolina, 1 peso and 70 centavos per liter. Sa diesel ay 1 piso bawat litro, at sa kerosene ay 1 peso and 5 centavos per liter. Okay, congratulations, no? At least malaki-laki ang rollback. Hindi katulad ng mga nakaraan, ang rollback nila ay 35 centavos. Abangan po ang susunod na mga movement ng presyo ng gasolina sapagkat nakakatakot kapag ganitong nag-rollback, ang bawi nito ay baka doble. So, yan po ang mga latest sa ngayon. At gusto kong talakayin itong nangyari na pag-alipusta sa isang dating general ng Armed Forces of the Philippines, no? Dito sa mga periodiko ngayon
humingi na daw po ng apology ang isang broadcaster na si Erwin Tulfo dito kay General Bautista, Secretary of the Social Welfare Department, no? Si General Rolando Bautista, who was badmouthed by broadcaster Erwin Tulfo the other day. Alam po ninyo, lumalaki ang isong ito sapagkat yung mga kabaro ni General Bautista ay nagsasalita na po sa ngayon, no? Mukhang nasaktan masyado ang kasundaluhan dito sa pangyayaring ito, mga kababayan, kung saan ang isang broadcaster ay basta na lamang na inalipusta o kaya pinagmumura ang isang dating general na iginagalang at graduate ng Philippine Military Academy. Na? Si General Bautista po ay graduate ng PMA Sandiwa Class 1985. At hindi po matatawaran ang accomplishment ni General Bautista nung siya po ay nasa serbisyo pa sa Armed Forces of the Philippines. No? Mantakin po ninyo, actually, napanood ko po yung pang-aalipusta ng isang broadcaster nito na tinawag po si General Bautista na useless, demon, and threatened to slap the general, no? The secretary. Alam po ninyo, you can just imagine, no? Isang general, isang member of the cabinet ng isang presidente, Secretary of the Department of Social Welfare, na dapat ay nire-respeto. Pero ito, alam po ninyo, ang isang mamamahayag kasi, kaming mga taga-radyo, ay mayroon po kaming karapatan. Pero sinasabi ko nga po ng karapatan na ito ay may kaakibat po na responsibility. Ha? At hindi po absolute ang isang karapatan ng taga-media. Maaring may karapatan ang isang taga-media na magsalita. Maaring pumuna, pero hindi pwedeng gawing personal. Hindi pwedeng murahin mo na lamang ang isang tao. Kaya ako po nagtataka sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. No? Kami po ay miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nung araw, marami akong mga kaibigan ng mga broadcasters na kapag personal na umaatake sa isang tao, isang government employee or government official, nire-reprimand po ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Di ko na sasabihin yung isang broadcaster na kasama namin ng araw na sumakabilang buhay na po. Ha? Isang maanghang ang dila na komentarista noong araw, nakasama namin sa pribadong istasyon, na ilang beses po sinuspend ng kapisanan ng mga broadcaster na Pilipinas. Kaya ako po ay nananawagan siguro sa pamunuan ng kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas to kindly monitor the activities or itong mga programa ng mga komentarista sa radyo, including myself. I-monitor po natin. Baka sakaling
marami sa amin, sa hanay namin dito sa broadcast, ang sumusobra na. Di ba? Inong araw may Broadcast Media Council. That was during the Marcos administration. Mayroon ding KBP nung araw, no? Lahat ng mga broadcasters, lahat ng mga komentarista, minomonitor po ng Broadcast Media Council at ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bakit marami ngayon ng mga broadcasters ang nagmumura sa ere? Bakit maraming mga broadcasters ngayon ang tila baga walang respeto sa mga tao? Lalo na po itong mga government officials. In this particular case, yung nangyari po na pagmumura, pagbabanta sa isang respetado na miyembro ng Armed Forces of the Philippines, si General Bautista. Mga kababayan ko, ako, matagal na rin ako sa radyo, pero di ko siguro kaya na murahin ang isang tao. Just because na hindi po nagpaunlak ng interview sa isang komentarista. So anyway, lumalaki po ito, ang isyong ito. Mga kababayan, despite the apology na ginawa po ng broadcaster na si Erwin Tulfo, of course, depende na kay General Bautista, kay Secretary Bautista kung tatanggapin ang apology. Kanina narinig ko si Brigadier General Arevalo. Tinanong po kung tinatanggap ng Armed Forces ang apology ng broadcaster. Ang sagot po ni General Arevalo ay hindi direkta. Of course, hindi naman pwedeng sabihin na hindi. Hindi naman pwedeng sabihin na oo. Hindi po direkta ang sagot ni Colonel Arevalo. Sabi po ni General Arevalo, sabi po ni General Arevalo, hindi pa namin natatanggap ang apology. Wala pa kaming detalye ng apology. So, hindi po sinagot ni General Arevalo na tinatanggap ng Armed Forces o hindi tinatanggap ng Armed Forces of the Philippines ang apology ng broadcaster na yun. So, depende na po sapagkat ipinapakita ni General Bautista ang kanyang pagka-gentleman. Hindi po siya sumasagot. Wala pong imik ang general, ang secretary na pinagbantaan. Alam po ninyo, ngayon sa balita, kahit na yung Association of General and Flag Officers ay sumama na po, mga kababayan. The Association of General and Flag Officers on Monday strongly denounced the offensive behavior displayed by radio broadcaster Erwin Tulfo to a former Philippine Army chief turned Department of Social Welfare and Development Secretary Rolando Bautista. So, sumama na rin po itong Association of General and Flag Officers. May opisina ito dito sa Camp Aguinaldo, di ba? So, sino ba ang namamahala dito? Alright, di nakalagay dito sa balita, pero kinokondina, dinidenounce po ng AGFO ang nangyaring panglalait, pagbabanta ni Erwin Tulfo sa general at ngayon ay secretary ng Department of Social Welfare. Okay.
ay sabi ng iba nag-apologize na naman alam po ninyo, the damage has been done. Kahit na no amount of apology siguro, I don't know with General Bautista kung ano masasabi niya, ay wala namang pahayag si Secretary Bautista, di nagsasalita. Iyan ang totoong gentleman, iyan ang totoong matapang. Hindi po cool na cool si Secretary Bautista. Ang umaalma po yung kanyang mga kasamahan sa Philippine Military Academy. Yung Philippine Military Academy Alumni Association has assailed TURFO for what it described as degrading remarks against Bautista. All right. Ang Philippine Military Academy Alumni Association Incorporated has threatened to file cases against the broadcaster. So, tingnan natin kung anong mga mangyayari sapagkat ay sabi nga ng Malacanang, wala naman daw silang pinapanigan dito. Kasi lahat supporter ni Digong, no? Si Erwin ay supporter ni Presidente, si General Bautista ay supporter ni Presidente. But sabi ni Attorney Sal, mag-move on na tayo. Hayaan na natin yan, nag-apologize na naman. Alam po ninyo, Secretary Sal, depende na yan doon sa taong na-offend, di ba? Kung tatanggapin niya, hindi naman natin pwedeng sabihin yan kay General Bautista. Depende sa kanya, sa kanyang kalooban, kung tatanggapin po itong apology na ginawa po ng broadcaster. So, okay, yan lang po, no? Binasa lang po natin itong mga balita sapagkat mukhang nakakatindig balahibo yung mga nangyari. Mga kababayan, again, marami po ang ganyan sa media ngayon. Sabi ko nga, naalala ko nung araw, yung isang komentarista na pumanaw na masyadong maanghang yung kanyang mga komentaryo at nagmumura nung araw ay sinususpende. Siguro 2 o 3 beses pong suspended ng KBP. So, I'd like to call the attention again of KBP. Umaksyon po tayo. Umaksyon po tayo sa mga broadcasters. No? I'm talking in general, not only on the specific broadcaster, doon sa individual na broadcaster na yon, but also, bantayan po lahat. Lahat po sa buong Pilipinas. Kanyon si Rolly Canon. Okay, ituloy po natin ang ating programa, mga kababayan. Palatuntunang Kanyon na sumasa inyo alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Sa Senado ang panukala tungkol sa karagdagang buwis sa alak at sigarilyo ay aprobado po. Kahapon, the Senate last night approved the proposal to increase the excise taxes on tobacco products. Isa pong panukalang batas na certified as urgent by the President. No? Approved with a vote of 20-0. Senate Bill 2233, which seeks to increase the excise tax on cigarettes by 45 pesos per pack, effective January 1, 2020, 50 pesos per pack in January 2021,
55 pesos per pack on January 2022 and 60 centavos per pack or 60 pesos per pack effective January 1, 2023. All right. This will be followed by a 5% annual tax hike starting January 1, 2024. Ang approval po ng 17th Congress ay ginawa kagabi, no? A day before the adjournment of the session of the 17th Congress. Sa ngayon po kasi ang last day ng session ng 17th Congress. Supposed to be bukas sana ang last day, but tomorrow was declared a holiday by Malacanang. So finally, ang 17th Congress ay mag-adjourn tomorrow. Or today, no? Today, no? Martes, no? Ito pong aprobadong tobacco taxes nito, if signed into law by the President, it would be the 8th time or pangwalo na beses na itinaas po ang excise tax dito sa sin taxes nito. Alright, this is the 8th time. Alright, certified as urgent. Napaka-importante po ito sapagkat dito kukunin ang funding ng universal healthcare na isinabatas po ng 17th Congress. Importante po ito, no? So, maraming nagsasabi, bakit naman lagi na lang yung sigarilyo at saka yung alak ang binubuhos ninyo? Ha? Marami po na dapat. I'd like to suggest dito sa Kongreso, sa 18th Congress, pagbubukas po ng 18th Congress, patawan din po ninyong katakot-takot na taxes itong paggamit ng plastic dito sa ating bansa. Napakadami po ang gumagamit ng plastic at sang-ayon po sa pag-aaral ay marami nagkakasakit dahil lang po sa paggamit ng plastic. Alright, tuloy tayo dito sa ating mga pinag-uusapan. Ano pa ba mga dapat natin pag-usapan? 13 senators signed resolution backing Soto as the Senate President. Alright, si Manny Pacquiao nagpapaikot po ng resolution expressing support for the retention of Senator Soto as the Senate President. Kagabi po sa newscast, nakita ko mukhang nagkaroon ng tensyon si Senator Manny Pacquiao at saka si Senator Cynthia Villar. Ito naman kasi si Senator Manny, gustong papirmahin si Cynthia Villar doon sa resolution favoring Tito Soto or the resolution in order to retain the position of a Senate President for Tito Soto. Alam si Manny Pacquiao, hindi niya alam na si Cynthia Villar ay ginugroom, binibuild up ng kanyang mga kapartido diyan sa Senado na maging Senate President. Medyo nakulangan ng pag-iisip ni Senator Manny. Mantakin po ninyo yung isang tao na dinidevelop ng kanyang party mates na maging Senate President sa 18th Congress, pinapapirma to join them for the retention of Tito Soto as the Senate President. Kaya kagabi nakita ko, nagkaroon ng parang sagutan si Manny Pacquiao na ang gusto mangyari ni Cynthia Villar, yung kanyang mga kapartido, katulad po ni Pia Cayetano at saka si Amy Marcos, ay bigyan daw muna ng magandang posisyon sa Senado. Chairmanship ng mga importante at makapangyarihang mga
committee dito sa Senado. Alright. So, kanya-kanyang adyenda po. Ha? Itong mga bagong uupo na senador, ay kanya-kanyang adyenda. Sabi nga ni Senate Minority Leader Drilon kahapon, ay pwede ba kayong mga baguhan na mga senador, mag-observe muna kayo? Ha? Umupo muna kayo dyan. Ay itong mga baguhang senador ay nag-aambisyon kaagad na kunin ang mga powerful committees in the Senate. Katulad po ng Committee on Justice, Committee on Blue Ribbon or the Blue Ribbon Committee. These are the two powerful committees in the Senate. Ay gustong kunin ng mga bagong elect na mga senador. And to think that they're not even, wala pa silang oath-taking. Sila po ay mga senator-elect pa lang, proclaimed by the COMELEC. Eh hindi pa po nanunumpa. Hindi pa nanunumpa itong mga senador na ito. Pero nag-aambisyon na po na kunin ang mga magagandang komite din sa Senado. Kaya nagkakaroon po ng tensyon ngayon sa Senado. Pinag-aagawan. Mayroong mga bagong senador na isinusulong ang kandidatura ni Cynthia Villar as the Senate President. Ngayon, si Manny Pacquiao, mga kababayan, ay nagpapirma ng resolution expressing support for the retention of Senate President Vicente Soto III as the leader of the chamber. Nakapagpapirma po si Senator Manny ng 16 congressmen o 13 congressmen, not congressmen but senators, 13 senators na papirma po ni Manny Pacquiao expressing support for Tito Sen bilang Senate President muli sa 18th Congress. Kaso, tatlo rito sa pumirma ay mga graduating senators, sina Chis Escudero, Loren Legarda, at saka may isa pa na graduating. I don't know kung si Trillanes, I don't know kung sino yung isang senador na pumirma among the 13 senators supporting Tito Soto. Graduating na po ito. Si Loren Legarda ay congresswoman na ngayon. Si Chis Escudero, governor-elect ng Sorsogon. So, mababawasan po ng 3 ang pumirma doon sa resolution na yan, supporting Tito Soto. So, -3. So, they need 3 more vote for Tito Soto. Magulo po, mga kababayan ko, but they have 1 month more para pagmuni-munihin kung sino talaga ang ihalal nila na Senate President. Dito rin sa House of Representatives, no? Mga kababayan, magulo din. Marami ang nagsasabi na mayroong vote buying dito sa speakership. Of course, hindi naman kukumpirmahin ito ng mga kandidato sa pagka-speaker. Dinidinay po ito ng kampo ni sino ba ito? Kampo ni Veloso, no? O Velasco, no? Dinidinay ng kampo ni Congressman Romualdez. Ganon din po yung side ni Congressman Cayetano, no? Walang umaamin. Pero may isang sikat na broadcaster dito sa Metro Manila, mga kababayan, na nagsabi na may isang congressman
na umamin sa kanya. Ha? Pero ayaw lang talagang lumantad itong congressman ito na umamin na na-receive niya 1,000,000 piso. Mantakin po ninyo. Mukhang iritado dito ang presidente ng Pilipinas. Sabi nga ng presidente, kapag nalaman kong may vote buying yan sa House of Representatives, I am not going to support this speaker. Alright, sapagkat ayaw po ni presidente. Halos lahat po na kandidato, aspirants for the speakership in the House are all allies of the president. Wala naman dapat itulak dyan si presidente. Ang ayaw lang ni presidente na magkaroon ng money involved, magkaroon po ng bilihan ng boto dyan sa Kongreso, dyan sa Kamara. So, yan po ang sitwasyon ngayon. Let us see. Kapagkat on July 22, magkakaroon po ng sesyon. In the morning, the 18th Congress will be convened. Then they will elect their Senate President. Congress will elect, the House of Representatives will elect the Speaker of the House. In the morning of July 22, then they will resume the first session of the 18th Congress. After that, in the afternoon, nandiyan po ang State of the Nation address of President Duterte in the afternoon of July 22. So tingnan natin po mga kababayan, sino ba talagang mapipili na Speaker of the House and Senate President eventually by the 18th Congress. Kanyon, si Rolly Canon. Oras natin, 59 minutos na po makalipas ang alas 8 ng umaga. It's about 9 o'clock in the morning. Ang programang ito ay hanggang alas 10 po ng umaga. Magbabalik po ang inyong lingkod. Magpapakilala muna kami ng aming impilan at abangan ang News Express. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Diba tayo? Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na. Magandang umaga. Ang tumulak si PNP Chief Police General Oscar Albayalde sa Nakal Elementary School sa Lucban, Quezon ngayong araw. Doon pangungunahan ng PNP Chief ang bagong groundbreaking para sa 2 bagong silid-aralang itatayo sa lugar na karagdagan sa 3 classroom mula nang maituyo yon noong dekada 60. Ayon kay PNP Deputy Spokesperson Police Lieutenant Colonel Kim Molitas, gagamitin sa pagpapatayo ng bagong mga silid-aralan ang nalalabing pondo mula sa ikanasa nilang Chief Oka Ride for a Cause noong 1 taon. Pagkatapos nito, mamimigay din ng PNP Chief ng mga school supplies, vitamins at armchair para sa mga estudyante ng nasabing paaralan. Kahapon namigay din ng mga school supplies ng PNP Chief sa San Fernando Elementary School sa San Fernando, Pampanga, kung saan siya nag-aral sa unang araw o pagbubukas ng klase sa mga paaralan. At yan ang balitang hatid ng News Express Top of the Hour News. Ako ang inyong katropang si Jasmine Oliveros. Nagbabalita sa DWWD Katropa Radio, Iba Tayo. Sa umaga, hindi ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento.
Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig ka sa Katropa, dito't di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at Viva ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. There are soldiers, and then there's us. This is what we signed up for. We endure no matter how hard we fall, how much it hurts, or how heavy the burden. We push ourselves far beyond what anyone thought humanly possible. We are never out of the fight. We sacrifice to protect the innocent. We free the oppressed. We don't fight for fame or fortune. We fight because it is our service, the proud tradition we are bound to uphold. We are the Special Operations Command of the Philippine Army. Home of the noble warriors. There's tough, then there's Special Forces tough. Our Green Beret says more about us than we can ever say for ourselves. We have a specific set of skills that allow us to infiltrate enemy lines via air, land, or sea. We are silent professionals, forged in the crucible of combat. Scout Rangers are the best hunters in the jungle. We are pure fighters, with unparalleled skill in guerrilla warfare. We strike hard, we strike fast. Target down. Clear na kami. Over. Kopya mo sa one. Fire na hold. The Light Reaction Regiment is the premier counter-terrorist force of the armed forces. We are modern soldiers specialized in surgical strikes and urban battlegrounds. Sector clear. Tiradores. Move.
forefront of the Philippines' war on terror. Hostage secure, I say again, hostage secure. The Special Operations Command Philippine Army has changed the face of conflict in our country. We immerse in communities. We strengthen and empower them to withstand all threats. This is what we were trained to do. We were bred to accomplish. Most people will never know who we are or how much we sacrificed for our country. Yet in our hearts, we are proud to be your noble warriors. Ano ang Big One? Ang Big One ay isang terminong ginagamit upang ilarawan ang isang senaryo ng malakas at mapaminsalang lindol. Sa Greater Metro Manila, ang Big One ay isang magnitude 7.2 na lindol na nagmumula sa West Valley Fault na may habang 100 kilometro. Ang West Valley Fault ay tumatahak sa ilang bahagi ng mga lalawigan ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna at ng National Capital Region, Quezon City, Marikina City, Pasig City, Makati City, Taguig City, and Muntinlupa City. Batay sa ginawang pag-aaral, ang buong Metro Manila kasama na ang ilang bahagi ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna ay makararamdam ng intensity 8 na lindol. Dahil sa tindi ng lakas ng pagyanig, ito ay lubhang mapaminsala. Noong 1990 magnitude 7.8 Luzon earthquake, ilang bahagi ng Northern Luzon ay nakaranas ng intensity 8 na pagyanig na nagdulot ng pagkasira ng maraming gusali at malawakang liquefaction at landslide. Ang lakas ng lindol ay nilalarawan sa pamamagitan ng magnitude at intensity. Ang magnitude ay sukat ng enerhiya ng lindol na nagmumula sa pinanggalingan nito sa ilalim ng lupa o focus. Ang intensity ay ang lakas ng lindol batay sa epekto nito sa mga tao, mga bagay, kapaligiran at mga estruktura sa paligid. Batay sa lawak at pinsala, ang ilan sa mga maaaring epekto ng magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila ay ang mga sumusunod: pagkasira at maaaring pagguho ng mga gusali, kabahayan at iba pang estruktura sa tinatayang malawak na lugar sa kabuuang Metro Manila. Ayon sa pag-aaral, tinatayang nasa 31,000 na bilang ng mga tao ang pinangangambahang maaaring mamatay, habang 14,000 naman ang malubhang masasaktan. Higit sa lahat, ang epekto nito sa ekonomiya ay aabot sa mahigit na 2 trilyon. Tandaan, hindi lang sa Greater Metro Manila maaaring magkaroon ng The Big One. Posible ring mangyari ito sa ibang bahagi ng Pilipinas dahil sa mga active faults at trenches na makapagdudulot ng malakas na lindol. Kailangan nating paghandaan ng malalakas na lindol. Sumali sa mga programa na nagpapataas ng kaalaman tungkol sa paghahanda ng pamilya at ng komunidad. Siguraduhing matibay ang inyong mga bahay at gusali. Alamin ang tamang pagresponde kapag lumilindol. Ang duck, cover, and hold. Maghanda ng emergency supply kit.
at sumali sa mga earthquake drill. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Alright, ituloy po natin ang pangalawang bahagi po ng Kanyon ni Rolly Canon. Hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Sa second part ng programa, meron po tayong bisita at siya po ay makakasama natin hanggang alas 10 ng umaga. Siya po ay isang kakaibang bisita, no? Doon sa mga naunang mga bisita natin, isa pong Colonel sa Technical Service ng Armed Forces of the Philippines. Siya po ay Deputy Chief Chaplain ng Armed Forces of the Philippines, direct from the Office of the Chief Chaplain. Walang iba po kundi si Father Joel Albarda. Magandang umaga po, Father Albarda. Yes, Good morning to you. Magandang umaga po, Katropang Rolly, Kuya Rolly, at magandang umaga po sa lahat ng ating mga tagapakinig. Si Father Albarda po ay isang koronel sa Armed Forces of the Philippines. Siya po ay mas convenient siya kung tatawagin daw siya na Father Albarda. O Father Joel na lang kaya, Father? Okay po, Father Joel. mas maganda po, Kuya Rolly. Siya po ay chaplain dito sa Armed Forces of the Philippines, no? Anong nire-represent po niyong simbahan, Father? Ang totoo, ako ay nakapaloob sa Iglesia Pilipina Independiente o mas kilala bilang Aglipayan or IFI. Iglesia Independiente. Iglesia Pilipina Independiente. Iglesia Filipina Independiente. Opo. It's the Aglipayan Church. Yes po, Manong Rolly. Di ba itong Aglipayan ay siya po ay malayo ang kanilang mga pamamaraan sa pag-worship dito sa ibang mga reliyon katulad ng Catholic religion, Father? Ang totoo, Kuya Rolly, ay kung sa simbahang Katoliko halos wala naman ding pinagkaiba, considering na ang aming isa sa aming mga founder ay isang dating pare din ng Katoliko. Isang dating pare. Kaya naman ang mga ilang mga tradisyon ay dala-dala rin niya. Oo. Pero this is more biblical itong sa inyo. Parang anong classification ng Aglipayan? Ito ba ay classified as a Christian group? Parang mga born-again Christian? Or Protestant? Actually, parang... Anong classification ito? Kasi iba-iba kasing denomination ng paniniwala dito sa ating bansa. Kindly educate us, Father. Actually, ang Aglipayan Church, o yung tinatawag din nilang malayang simbahan, ay actually sa kanyang kasaysayan, medyo mayaman ang kanyang kasaysayan, sapagkat mula pa noong mga panahon ng mga himagsikan ay doon na ipanganak ang aming simbahan. At kung babalikan ang kanyang kasaysayan, ito ay produkto ng paghahangad ng mga Pilipino na magkaroon ng isang simbahang tatawaging malaya at na pinangungunahan ng mga Pilipino. At karamihan sa mga aming mga tagapanguna ay itinuturing namin mga bayani rin at mga pundasyon, no? Mga pundadores ng aming simbahan.
So ito yung founder nito si Aglipay. Isa sa mga founder at isa sa mga founder niya yung aming ng itong ano bang tawag dito, congregation or denomination, religious group na lang siguro. Opo, sige no? Okay. So dito pala sa Armed Forces iba-ibang mga chaplain. Anong mga religious organizations na represented by a chaplain dito sa Armed Forces? Sa Armed Forces, nung una ay mayroong 4 na lehitimong religious organization na tinatangkilik ang ating Armed Forces. Of course, una dyan yung MOP o yung Military Ordinary Gate of the Philippines na kung saan ay dyan nanggagaling yung ating mga Roman Catholic na mga chaplains. Na kung saan, of course, sila yung may malaking bilang. At pangalawa dyan, yung ating mga Protestant chaplains na nanggagaling naman sa National Council of Churches in the Philippines bilang kanyang endorsing agency. Itong Muslim father, are they also represented? Opo, mayroon din po tayong mga imam na kung saan ang kanilang endorsing agents naman ay ang United Ulama Council o Darul Ifta na siyang endorsing agency na pinagmumulan naman ng ating mga imam chaplains. At yung sa amin, sa amin nga po, yung Philippine Independent Church bilang pinanggagalingan naman ng mga Aglipayan chaplain. Itong mga so-called born-again Christians, are they also represented dito sa opisina ni Chief Chaplain? Mayroon din po, Manong Rolly, with the latest addition ng PCEC o yung Philippine Council of Evangelical Churches, nagkaroon kami ng bagong chaplain na isang na nakapaloob dito nga sa ating mga kapatid na mga born-again Christian. At ito naman ay malayang tinangkilik at binigyan ng pagkakataon na maging kabahagi ng aming chaplain service. Pero ang tawag sa kanya pastor. Ganon, ang tawag sa kanila pastor. Kahit yung ating mga Protestant chaplain, tinatawag din nilang mga pastor. Pastor. But Pero dito sa inyo, father. Opo, pero minsan dahil pastor din. Minsan kami din natatawag na pastor, minsan sila din natatawag ng ating mga officers sa field o kahit sa mga gatherings ay natatawag din kami madalas it's either father or pastor. Father. Okay. Opo. So anyway, ano bang mga ginagawa ng isang chaplain representing different denomination dito sa opisina nyo? Anong mga duties ninyo? Anong mga activities? Ano bang participation nyo sa Armed Forces of the Philippines? Opo, of course, aside from the usual, yung mga sacramentals na ginagawa ng isang chaplain, ang totoo, hindi lang naman doon naka-confine yung aming gawain bilang mga kapilyan. Marami kami mga programa na nagbibigay ng mahalagang pag-edukasyon sa ating mga kasundaluhan. Isa na dyan yung gawain ng aming mga imam. Just recently ay nagkaroon ng lecture yung aming mga imam chaplains sa mga kasundaluhan natin, especially those soldiers na i-assign sa somewhere in the south. Nagkakaroon ng lecture yung mga imam about cultural sensitivity. Considering na yung mga sundalong ipadadala sa parting south ay of course iba yung kultura na kanilang mararatnan. So ini-educate ng mga katulad ninyo? Opo, in-educate. Mayroon kayong mga seminars conducted to soldiers. Opo. Tungkol sa paniniwala. Kung halimbawa Muslim ang sundalo, doon din sa imam. Yan, exactly. Sila din ang nagsasagawa ng mga indoctrination or education sa iba-ibang kultura o ano paman. Pag sa inyo, yung mga sundalo naman na necessary, kailangan ba, is it necessary na yung doon
doon sa mga ginagawa mong mga lectures? Kailangan ba member ng simbahan ninyo, ng denomination nyo? Hindi naman po. In general terms, meron din po kami mga lecture na para sa pangkalahatan. Regardless of their religious denomination. Lalo na po kapag ang usapin ay pampamilya. Meron kami mga lecture about parenting skills, marital, counseling, and then yung mga pakikipag-usap o tamang interpersonal relationship sa mga, especially sa mga kasundalo natin na may pamilya, para mas maintindihan nila at magkaroon ng magandang ugnayan yung mag-asawa. So mayroon po kami mga ganung pagtuturo sa ating mga kasundaluhan. Paano na i-install ang isang chaplain? Paano ba siya nagiging chaplain? Siya ba ay naging sundalo muna? O talagang siya ay kinikilala na muna doon sa kanilang grupo na isang leader, isang pastor, o isang pare bago siya magsundalo? Alin ang nauuna dyan? Ay, magandang tanong po yan. Peroli, magandang tanong po yan. Kasi ang pangunahing requirements para maging chaplain ng isang, of course, ang isang naghahangad na maging sundalong pare, dapat po, number one na requirements, dapat siya po ay isang ordinado na, o isang ordained minister, or ordained na pare, o pastor. Ordained pastor. Opo. Sa madaling salita ay, yun po yung pangunahing hinahanap na qualification na dapat ordained muna po bago po maging isang ganap na chaplain. At hindi lang po yun, kailangan sumalang din po siya sa mga training. Kasi sa ngayon po, mayroon pong na-introduce na training, yung po tinatawag nilang TASMOC, yung Technical Administrative Service Military Orientation Course, na pinagdadaanan ng hindi lamang ng chaplain, kundi ng mga kapwa niya sa TAS, na magiging mga kasamahan niya sa pag-aaral bago po tuluyang matawagan bilang nakapaloob po sa aming hanay, yung po mga chaplain. Yung sa inyo, sa Office of the Chief Chaplain, ito ba directly under the Chief of the Staff or saan ba itong command ng Armed Forces? Kami po ay nakapaloob po bilang mga personal naka-under po sa Chief of Staff. Directly under the Chief of the Staff. Directly under the Chief of Staff. Pero ang aming pong nominal commander po ay ang Deputy Chief of Staff po. So, kumbaga siya po yung commander ng buong TAS. So, okay. Mayroon ba kayong nakikita ko dyan, mayroon kayong gusto yatang i-share sa amin? Ano ba yung may naihanda mo dyan, Father, na gusto mong i-share sa mga nakikinig sa atin? Opo, sa ating po mga tagapakinig, nais ko lamang pong banggitin na sa kabuuan po ay mayroon po kaming 116 na chaplains sa buong AFP. Ito pong 116 chaplains na po ito ay of course nakapaloob o mayroon pong iba't ibang reliyon na pinanggagalingan. Sa aming kabuuang bilang, out of the 116 mayroon po kaming 80 na mga Roman Catholic chaplains, mayroon pong 17 na Protestant chaplain, mayroon kaming 12 na mga imams, mayroon kaming 6 na Aglipayan chaplain, at mayroon ang isang galing sa PCEC, yung Philippine Council of Evangelical Churches, na isa lang po. Sa 116 po na mga chaplain, 52 po rito ay nasa Philippine Army. 52? Opo, 52. At 28 po rito ay nasa Philippine Air Force. At 36 po rito ay nasa Philippine Navy, na may kabuuan nga po na 116 na mga... Kasama kayo doon sa Philippine Navy chaplains? Opo. So, okay. Marami din pala, 116. Opo, 116. Total chaplains. Pero karamihan Catholic. Opo. Catholic priest. Catholic priest po. Oo. Ang bilang 80. Out of 116, 80
chaplains belonging to the Catholic Church. Ito yung may simbahan din ito sa loob ng Campaginaldo, yung Catholic, di ba? Opo, Yung sa inyo dito sa ano, saan kayo, saan ang simbahan dito ng Aglipayan? ang totoo po yan na madalang yung simbahan ng mga Aglipayan chaplain. Meron po kami sa Tanay Rizal, sa 2nd Infantry Division. At karamihan po nung aming mga chaplain ay nasa opisina. More on the staff work po, sa admin work. Yun po yung common na utilization sa aming mga Aglipayan chaplain. So, pwede ba natin pag-usapan kung ano ang pagkakaiba ng independent church ninyo or the Aglipayan Church as compared to other religious denomination, katulad ng Catholic at saka itong mga born-again Christians and Muslim. Ano ang way of worship? Paano, are you focused on the biblical tradition? Biblical ba ito sa inyo? Or katulad ng practice ng Catholic Church that they do not really follow 100% the Bible na sinasabi nila na pinakabase ng lahat ng mga religion. I don't know. Can you enlighten us, Father? Ang totoo, halos wala namang pinagkaiba yung aming ginagawang worship sa ating mga kapatid na Roman Catholic. Considering na ganun din po, meron din po kami nung 7 sacraments, meron din po kaming mga, may misa rin po kami, may binyag, may libing, mga blessings, at kasal. At meron din po kami mga images actually sa loob ng simbahan. Meron din? Meron din po. Ano ang mga normally anong mga images ito, Father? Usually yun din po mga, of course, the usual saints na nakikita natin. Yung Virgin Mary, Saint Joseph. So just like the Santo Catholic. Niño. Halos ganun po. Ganun din. Opo. No wonder, kasi sabi mo kanina, ang founder nito ay dating pare. Opo, dating pare. So, nadala niya ang pagkapari niya dito sa kanyang sariling itinayo na isang religious organization. Opo. So, you believe in the saints also. Yung Jesus Christ, meron din kayo? Meron din po. Mga ribulto din? Meron din po kami mga images. Mga procession, gano'n? Meron din po mga So, procession. this is, I think this is very near to the Catholic religion. Palagay ko ang isang pinaka major difference siguro. O yung kanyang pagkakaiba talaga. Ang mga pare po sa amin may asawa, nag-aasawa. Ayun ang pagkakaiba. Opo. Kasi dito sa Catholic, sa priesthood, mayroong celibacy. Opo, yung celibacy. Yung vows of celibacy. Vow of celibacy. Dito sa inyo, just like the born-again Christians, they're allowed to marry. Yung Protestant, yung mga imam, at saka yung mga pastors, may mga asawa. Ay may asawa po. Okay. Alright. Father, yung pamilya niyo dito rin sa yung wife ko po ay isang nurse at nagtatrabaho po sa Bataan. Sa Bataan naman. Doon po sa hospital sa Bataan. So, isa din pong sundalo? Hindi po, civilian nurse. Civilian nurse doon sa isang hospital sa Bataan. Sa isang hospital po sa Bataan. Alright. So, ano pa ba ang ibang ginagawa ng mga chaplain, Father? Aside from conducting seminars, mga kung ano-anong mga iba pang mga lectures, ano pa bang ibang function ng isang chaplain? Actually, meron po kaming yung tinatawag na 5-point program, ang chaplain service. Ito nga po yung worship and religious services, yung pastoral care and ministration, religious and moral education program, guidance and counseling, and yung social and cultural leadership. Dito po, umiikot po rito yung napakaraming gawain ng mga chaplain, na kagaya ng nabanggit ko po na hindi lang naman po nakakonfine do sa kanyang sacramental obligation o yung mga pagmimisa, kundi bahagi din po nito yung kanyang kamukha po ng pastoral care and administration, especially kung ang mga chaplain ay naka-assign sa isang kampo na may hospital like Biluna, bahagi rin po ng kanyang gawain yung
pagbisita sa mga may sakit, pagbibigay ng, of course, do sa mga malapit ng, of course, yung point of dying na nagbibigay ng yung holy unction sa ating mga kasundaluhan na nakakonfine sa hospital. At meron din po kaming yung religious and moral education na kung saan nagko-conduct po kami ng mga series of lectures, especially doon sa mga kasundaluhan. Hindi lang po sa mga sundalo, kundi maging sa kanilang mga dependents. Let's say may mga programa yung isang kampo tungkol sa drug rehabilitation program or information campaign about yung epekto ng masamang epekto ng droga. So nagbibigay din po kami ng mga yung mga lectures sa mga kabataan at doon po sa mga kasundalo natin na kamukha na nabanggit ko na nagbibigay ng lecture tungkol sa religious or cultural sensitivity po. Aside from doon, meron din po kami ng yung mga sa mga couples. Nagbibigay din kami ng mga lectures sa mga couples. Even yung mga mag-aasawa pa lang, kaya meron kaming premarital at saka yung marital counseling. So nagbibigay kami ng mga pagpapayo. Tapos in the advent po nung Marawi, kung matatandaan ninyo, in the advent of the Marawi crisis, meron din po kami mga team of chaplains na nag-augment doon sa mga medical health providers na yung sa Office of the Surgeon General na mga chaplains na involved sa pamamagitan ng pagbibigay din ng mga stress management or yung post-traumatic stress debriefing kasama din sa ginagawa ng mga chaplains. Kasama rin po yung team ng chaplains para mag-augment doon sa mga kapatid natin na naapektuhan ng at saka yung pagbibigay ng moral support sa mga sundalo. Ipipray over siguro niyo bago pumunta sa gera. That is something. Diba? Yung send-off ceremony, pinagdarasal natin yung mga sundalo bago sila pumunta doon. Bago pumunta sa battlefield. And then, yun naman po sa mga direktang victims na apektado ng gera, nagbibigay naman po din tayo ng mga lecture doon sa mga bata na talagang direktang naapektuhan nitong nakaraang Marawi crisis natin. Dito sa moral regeneration or moral ano bang tawag ito? Renewal ng mga tao, especially the soldiers. May mga training modules din kayo dyan. Mayroon din siguro, pati siguro yung pagpapamilya, family planning, kasama na rin siguro, di ba? Opo. Kasi kapag maraming anak, dyan din nagsisimula ang poverty at saka kung naghihirap ang bayan, dyan criminality, dyan din nagsisimula. So palagay ko kasama din siguro yan sa mga trabaho ng mga chaplains. No? Opo. Para pong yung moral recovery program. Recovery, yan. Na kung saan, tama po, binibigyan din natin emphasis yung pwedeng maging epekto kapag nagkaroon ng moral damage yung sa family. Kumbaga para mas magkaroon na mas buklod na pamilya. So meron kami mga lecture na kinokondak, meron kami mga program of instruction na kung saan ay binibigyan natin ng pansin yung para sa isang magandang pamilya, para sa pagbubuklod ng isang pamilya. Ito tama po 'yon. Kung apektado ng problema yung buhay ng isang sundalo, for sure, makaka-apekto yun sa kanyang trabaho. Correct. Na pagsisimula ng hindi magandang output sa kanyang trabaho. At kung maganda ang buhay pamilya ng isang sundalo, naiintindihan din po namin na magiging maganda rin ang epekto nito sa kanyang trabaho at sa kabuuan po na nire-represent niya na kung saan yung Armed Forces of the Philippines po. Father Joel, kanina bago tayo pumasok dito, nagbibiroan kami tungkol sa pangungumpisal. Dito ba sa inyong samahan dito sa grupo nyo? Opo. Practice din ba yung confession? Nagpapakumpisal din po kayo? Sa understanding ko po, ang sa Roman Catholic po ay meron po talaga. Mayroon sa Catholic, mayroon. Meron po. Nung araw, nung nasa probinsya pa ako may isang parang
nakakulong yung pare. Booth, parang booth. Confessional booth. Yes, nakakulong ang pare, mayroon lang butas na hindi ka nakikita. Pero actually, nakikita. Pwede kang makilala naman eh. Opo. Pero sabi nila, para daw maprotektahan yung nagkukumpisal, uso nga. Pero ngayon sa Catholic Church, kung minsan, harapan na rin ang confession. Opo. I've seen some people na nagko-confess sa pari na harap-harapan na rin. Buo ang kumpiyansa sa pari. Diyan sa inyo, mayroon din confession? Sa amin po, dati po ay meron din kaming confessional booth nung araw. Pero ngayon po, sa konsepto na po ng misa, yung aming parang communal confession. Communal na? Parang communal na po, communal confession. But just the same, kung mayroong lumalapit din, kung may lumalapit sa amin para humingi ng pangungumpisal, kinikater naman po namin yung ganong sistema at yung ganong kung may lumalapit. May lumalapit. Para mapagaan naman yung kanilang nararamdaman. Pero hindi kayo nagpapataw ng parang penance ba ang tawag niyan? Yung sa pari, nung araw, nung kabataan ko, pag nangumpisal ako, sasabihin ng pare, magdasal ka ng 6 na ama namin at yung Hail Mary, magdasal ka ng 6 din yan. Sa inyo, nagbibigay din kayo ng ganon? Hindi po. Hindi po. So, basta siguro, payo na lang. Opo. If they confess, papayuhan ninyo na wag nang gawin muli ang ganong mga kasalanan. Opo. Parang ganon. So, yun ang mga pagkakaiba. Okay, so confession, mayroon din, kung may humihiling, yung pagbibinyag, kumpil, mayroon din sa Meron din sa inyo. Kumpil din po. Pero yung pagmisa ninyo, it's not just, is it just the way the priests are doing during the Mass? Ganun din sa inyo? Opo, ganun din po. Yung misa, tapos may communion din. Opo, may communion, may homily. May homily din. And then may mga, yung nga po, may communion po. Pero yung mga born again Christians, may mga praising songs na kumakanta muna sila, praising the Lord bago yung pastor na nagsasalita bilang homily. Dito sa inyo may mga praising moments din kayo to the Lord. Opo. Mayroon din. Tugoy-buhay din po doon sa mga, lalo na yung mga millennials, yung mga kabataan. Yan yung kanilang porte, yung kantahan. Kaya bilang bahagi na rin nung sinasabi na worship, meron din naman din pong gano'n na it's either part siya ng misa or minsan po after the Mass, meron din po silang parang tinatawag na fellowship ng mga kabataan na kung saan doon nila ginagawa yung mga kantahan at mga ilang pag-aaral na may kaugnayan din naman para palaguin yung kanilang buhay pananampalataya. Father, I'm just curious, no? Kasi sa inyo, sabi mo, 116 kayo na mga chaplains, no? Opo. Representing different denominations. Kung mayroon ba kayong mga pagtitipon na kayo-kayo nag-uusap or sort of a convention or parang team building ninyo, paano kayo nakakapag-relate sapagkat iba-ibang paniniwala nyo? How do you handle situations like that? Maganda po yan, magandang tanong po yan, Kuya Rolly. Kasi sa amin naman po, malakas yung usapin ng yung ecumenical environment namin. In fact, hindi naman po kami, dahil kami naman po ay nagre-represent lang ng isang bahay, yung chaplain service, hindi po usapin sa amin yung debate ng aming religious... So you don't talk about religion? Hindi po. Halimbawa, kakain lang kayo, medyo parang fellowship ng mga, parang fellowship nyo, and you don't discuss any religious belief? Ay, hindi po. Kasi delikado. We respect our religious differences, religious dogma, religious orientation, and we embrace yung what unite us. Yung love, of course, reconciliation, unity, yung universality kasi yun eh, yung usapin ng love, correct. Yung honesty, yung unity, pero yung usapin na yung dogmas, yung mga religious orientation namin, hindi po yun, hindi po namin yung pinag-uusapan. In fact, sa manual namin, meron kasi kami doon na mabigat po yung pag-aatas doon na no proselytizing policy. Ibig sabihin po noon,
Hindi po kami namumursilitize o nangaakit ng membro ng aming mga kasamahan. Kasi bawal na bawal po sa amin yun. At saka hindi pwedeng i-debate mo. Opo, at saka yung nagdidebate kayo, kinokontest mo yung kanyang pananampalataya o yung kanyang paniniwala. Respetuhan lang. Opo, kaya nga nabanggit ko nga kanina, we respect our religious differences but we embrace what unite us. Yung ganun po. Kaya naitanong ko yan kasi sabi ko nga paano kayo itong mga ito kasi doon sa nung araw doon sa Naga City kasi na-assign yung father ko doon at 5 o'clock in the afternoon father doon sa isang plaza nung araw I don't know that was a tradition already among Bicolanos there sa Naga. Di naman kami taga-roon, but na-assign lang yung father ko doon. Nakikita ko every day, 5 o'clock in the afternoon, yung iba-ibang mga religious belief represented by their leaders. Nagdidibate sila, nag-aaway-aaway doon sa plaza. Opo. Nagduduro-duron, dala itong mga patunay, mga gano'n. Uso-uso po yan. Uso-uso yan, sa mga probinsya, diba? yung nagdidebate. Correct. Pagalingan ng kanilang mga argumento sa kanilang mga religious belief. Oo. Sa amin naman po, wala naman pong ganon. Kung pag-usapan man po, parang gusto lang ding malaman kung ano yung kanilang katuruan, pero not in a way na i-debate mo. I-debate or i-contest or i-question. Sa amin parang, parang siguro parang education lang. Education lang po. Information lang po. Parang let's say, informative lang. anong way ng worship ng Muslim, anong way worship ng born again, ng Aglipayan at saka iba pang denominations. Parang sort of educating yourself. Kaya ka nag-i-inquire sa kanila. Yan, opo. Ganun lang po. Halimbawa, anong ibig sabihin ng pagdarasal ninyo ng 5 beses sa isang araw? Bakit inaalaw ilan yung asawa na ina-allowed sa mga imam? Yung for education purpose lang po. Education purpose. Dito sa atin, dito sa inyo, sa United Independent Church. Opo. Ilang asawa ang inaalaw? Ay, isa lang po. Ay, isa lang. Dito sa mga imam, mga ilan? Sa mga imam, ayon doon sa intindi ko po, sa kanila, 3 hanggang 4. 3 hanggang 4. Just like the ordinary Muslims, di ba? Opo, 3 hanggang 4. For as long as you can sustain the family. Opo, ang base sa usapan, yung mga kwento-kwento din namin, for as long as yung equal yung panahon, resources, equal yung distribution ng resources, equal time para sa kung 2 o 3 man, at doon din po namin nalaman na meron din po namang consent kung halimbawa magkakaroon ng pangalawa, inihingi rin naman po pala yung consent ng first wife. At usually naman po yung nagkakaroon din nagkakaroon ng 2 o 3 asawa, yung sila yung nakagagaan sa buhay na meron silang, of course, meron silang siguro mapagkukunan ng magandang resources para to sustain yung kanilang 3 pamilya. Opo, kasi kung of course, kung usapin ng resources o yung equal distribution ng wealth, siyempre kung medyo hirap sa buhay, parang mahirap po yatang gawin yung bahagi na yun. Kaya usually yung nagkakaroon ng mga 3 hanggang 4, yung sila yung may nakakaangat ng estado sa buhay. Kayong mga chaplains, Father, kayo ang kalagayan nyo sa Armed Forces of the Philippines is just like the regular, parang yung mga benefits, parang yung mga sundalo din na lumalaban at dun sa combat, just like them, parehas din ang mga benefits po. Opo. Of course, kami kasi, of course, non-combatant naman po kami, pero sa benepisyo halos the same lang po halos sa lahat ng aspeto ay halos pareho lang. So, okay. Marami tayong napag-usapan, Father. Ano ang possibility na kayo ay tawagin din na pastor, not just like Father? Tinatawag din ba kayong pastor? Actually, ganun po Sa amin po, wala namang problema sa magiging katawagan. Katawagan. It's either
pastor, father, or colonel, wala naman pong problema. Dito sa Camp Aguinaldo, siguro, Colonel ang tawag sa inyo. Opo, pero madalas po, sa matagal na panahong pagiging chaplain ko na rin po, for the last Nakikilala 20 ka years. na. Madalas po, father po kasi. Kasi kung di ko alam na father ka, pag nakita kita, tatawagin kitang Colonel. Opo. Kasi hindi ko alam. Opo. So ngayon, yan pala, yung cross. po namin. Yan pala ang Sa mga imam po namin, yung sign ng... yung crescent and moon, yung ano ba yung sign nila? yung kanyon sa kanila, yung star and crescent, meron po sila. Mayroon din sila. Opo, dito. So doon nagkakaroon ng recognition. Opo, kahit po sa mga ibang technical service, usually, may mga insignia po kasi. Sila. Opo, yung sa dental, sa Court of Professor, sa JAGS, sa dental service, tsaka sa yung nga po, yung sa amin, yung cross sa chaplain, tsaka sa imam namin, yung crescent. So ngayong at present time, anong mga activities ninyo ngayon, Father? Anong mga ginagawa ninyo ngayon? Sa ngayon po, medyo busy kami ng konti dahil in preparation po kasi sa retirement ng aming chief chaplain. Ayun. So I think barely 2 months, from now po ay magre-retiro na po yung chief chaplain namin. Sino nag-appoint ng chief chaplain? Just in case na mag-retire siya, siyempre one of you will succeed. Sino nagpo-promote yan? Meron naman pong yung Board of Generals na pumipili para po sa susunod. Kaya sila po yung nagde-decide kung sino po yung next in line. Yung promotion ninyo, saan nakabase? Yung promotion po namin, sa J1 po yan. Based on... Based sa mga qualification po namin. Yung and accomplishment siguro. Yung accomplishment, yung time and grade. Ay marami po kasi mga criteria na pinagbabatayan bago po ma-promote ang isang chaplain po. So, wala naman siguro masyadong pinagkaiba doon sa hindi chaplain na sundalo. Opo. Sa promotion. Ganon din siguro ang panuntunan. Opo, halos magkapareho lang din po. So, anything more, Father, that you can share to us tungkol sa linya ng trabaho mo sa armed forces? Opo. Yes po, sa Manong Rolly, maraming salamat po. Una, siyempre, nagpapasalamat po ako at ang aming pong chaplain service sa pagkakataong ito na ipinagkaloob sa amin na sa panayam na ito at sa makapag live guesting po dito sa inyong stasyon po sa DWDD. Ating istasyon ito. Kay Armed Forces Radio. Po. At actually, this is my first time na magkaroon ng ganitong pagkakataon at kami po ay nagpapasalamat na kahit papano ay may promote naman namin kung ano yung ginagawa ng ating pong mga chaplains sa ating pong armed forces. At kasunod dito, patuloy din kaming nananawagan doon po sa mga interesado na pumasok bilang mga kapilyan. Sige po. Opo, panawagan po natin. Sa mga kapilyan, mga chaplains po na gustong pumasok bilang bahagi po ng aming hanay, pumunta lamang po kayo sa aming opisina para malaman po yung mga requirements para po kayo ay mapasama sa aming hanay. Magtanong po kayo sa aming pong the Office of the Chief Chaplain sa admin office at para po kayo aming makausap upang makita namin ang inyong mga kwalifikasyon at malaman din ninyo kung ano yung mga iba pang mga dokumentong inyong kakailanganin para maging bahagi po ng aming hanay. Yun lamang po at isang mapagpalang umaga po. May tatanong sana ko sa inyo. At siguro kung hindi naman kayo nagmamadali, Father, nabanggit mo na magtanong sa opisina kung ano mga qualification requirements. Maybe we can advance the information about qualifications kung gustong sumali sa inyo. Opo. Initially, ano ba dapat na maging? Anong qualification niya? Kailangan bang college graduate siya, Father? Opo. Sige po,
Una po, siyempre, dapat po ay siya ay aside sa kanyang bachelor's theological degree, Kailangan opo, dapat po ay siyempre graduate ng Theology. seminary, ng theology. Dapat po meron po siyang another degree or bachelor's degree as part of the requirements. At hanggat mari po ang kanyang edad ay 35 pababa. Opo, hindi dapat po hindi na po lumagpas doon. Otherwise, medyo kumbaga ay hindi na masasakop yung edad nung kanyang supposed to be dapat maka 20 years man lang siya sa kanyang pagpasok kasi for those na ang edad ay 36 pataas, hindi na pwede. Medyo parang overage na siya. Parang lumalabas na overage na po. So, between 20 to 35. Opo, hanggat maaari, nasa ganong bracket po ng Nasa bracket, age bracket na ganon. Tapos, of course, dapat ordained sila as priest or pastor or imam. Dapat ordained. And then, of course, yung kanilang mga qualifications, yun na nga po, yung kanilang academic qualification, yung mga diploma, yung transcript of records, and of course malalaman na rin nila yung mga clearances na kakailanganin kung hihingin ng opisina. Like yung mga basic clearances na NBI, police, mayor's clearance, police clearance, regional trial court clearance, at of course in terms of yung mga physical nila, yung armed forces naman po nagkikater. So may check-up din? Opo, once na physical examination na rin. May physical examination, pero yung po ay kinikater na ng ating armed forces once na qualified na po, once na nahingi yung mga paunang dokumento, and then we send them to Biluna para po doon sa of course doon sa kanilang check-up. And of course meron po tayong yung neuro test. Importante yun. Importante po yun, opo, para to validate at para siyempre para ma-gauge din natin kung anong kanyang mental state of health. Opo, yung mental state of health. Especially yung kanilang IQ, correct, yung kanilang EQ, the emotional and so on and so forth, para of course para by the time na papasok na sila ay physically and mentally healthy sila. Correct. Kasi alam naman po natin na ang pinapasok nila ay may mga trainings, may mga strenuous exercises. At saka laki ng responsibility. Opo. Kasi ihuhubog mo yung ang kultura ng pananampalataya. Opo. Kaya po sa amin, tinitignan namin yung of course, maaaring matalino yung candidate, maaaring brilliant. yung brilliant siya in terms of academic qualification. Correct. Pero sa susunod na tanong, baka naman mahina sa physical. So medyo mukhang at saka baka naman may counting pagka-Brenda. Opo, may pagka-counting baka may lahi silang baka po, yung nga po, maaaring babalik ta rin ko naman po, maaaring malakas ang katawan, physically healthy, pero baka may something with damage. Opo, may counting problema sa kanyang kaisipan. So, sa madaling sabi, ang sinasabi po namin dapat balanse. Kumbaga, hindi naman siguro ganong kataasan yung kanyang IQ at hindi rin naman ganong kalakasan siguro. Kung yung kumbaga yung borderline lang tayo na pwedeng maturuan at pwede pang maging malakas. So siguro yun yung bottom line na sinasabi ko na for as long as healthy yung katawan, na mentally healthy rin, siguro yun yung at saka nakapasa sa interview. Opo. May mga recommendations din na kailangan. Opo, yung nga po kailangan pong yung nga po pagbigay alam sa aming opisina para we can assist those applicants na may ganitong mga pangangailangan ng mga requirements. May recommendation din doon sa galing sa kanilang mga superiors. Ay, opo. Yung po yung number one na, of course, yung po pala yung number one na tinitingnan namin. Dapat meron siyang endorsement letter coming from the endorsing agency na nabanggit ko kanina. Kailangan medyo makasecure siya ng endorsement letter na yon
para ibig sabihin ay siya ay talagang lehitimo at legal na pinapayagan. Kasi baka mamaya Baka hindi naman pala ayaw po ng mga ng superiors niya. tapos biglang nag-apply na mag-isa. Di magkakaroon sila ng mga hindi pagkakaunawaan doon. Yun nga po, opo, iniiwasan po natin yon na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng kanilang mga superiors at para maluwag yung kanyang pagpapaalam. I'm just curious, ito bang position ninyo, pwede din babae? Ay, opo, naitanong niyo po yan. Ang totoo po, kami lamang po ang core among the tasks na walang babae po. Walang babae. Opo, wala po kasi. So kailangan talaga lalaki. Puro lalaki po. Kasi sa mga Christian group, mayroon na rin sila mga pastora, di ba? Opo, opo. Nagkaroon po dati ng pag-aaral, batay doon sa mga naunang mga senior sa amin, mga pag-aaral na yung incorporation ng women clergy o women chaplain in the Armed Forces of the Philippines. Batay po sa kanilang mga commandant's paper during their CGSE program. But, well, unfortunately, parang hindi acceptable. O hindi kinonsider. Hindi naman po, hindi pa siguro na-consider. Baka naman mayroon pang further study. Opo, opo. Kung ano ang advantages and disadvantages kung i-include ninyo ang babae dito sa inyong hanay. Gusto ko rin pong ipabatid na hindi naman po ito sa pinong na dinidiscriminate po namin yung mga... Wala namang ganun. Wala po. Hindi po ito pag-discriminate sa ating mga kababaihan. Baka naman, kasi baka wala lang sa tradisyon. Baka maano naman po kami ng baka naman ma-offend yung sa gender sensitivity. Hindi po, no offense man po sa ating mga kababaihang pastora at mga madre. Hindi pa lang po siguro, sabi nyo nga po, baka kulang pa sa pag-aaral para kami ay tuluyang tumanggap ng mga kababaihan na pwedeng mapaloob. Mapahanay sa inyo. Opo, mapasama sa aming hanay. Nagkataon lang naman po na sa mahabang panahon, mula nang siya ay maitatag ay magsimula, ay nawalan po ng, wala po kaming mga babaeng chaplain. So, na hanggang sa ngayon, ay wala pa rin po kami mga babaeng chaplain sa aming hanay. Mayroon ditong si Yasmin Cruz. Opo. Good morning. Sana bigyan pansin ang differential at dagdag pensyon ng mga sundalo at retired soldiers. Thanks po sa pagbigay pansin ng panawagan. Panawagan ito in general Hindi naman dito sa pinag-uusapan natin. Opo. Anyway, ang dali ng oras, Father, mag-aalas 10 na. Opo, gusto kitang pasalamatan for dropping by at saka sa pagtugon sa invitation ng ating programa sa Armed Forces Radio. No? Ating ito. Sana makapag-guest ka uli sa akin. Mayroon pa tayo sigurong ibang hindi natalakay sa ngayon. I just hope that you can be with us again one of these days. No? Iparamdam mo lang na gusto kang mag-guest dito. At pwede mong batiin siguro, finally, sa final word mo, Father, gusto mong batiin yung chief chaplain nyo at saka kasama nyo doon sa opisina ninyo. Ay, opo. Nasa inyo po ang pagkakataon. Opo. Una po sa lahat, isang mapagpalang umaga po at maraming salamat po sa paanyayang ito. At nais ko lang batiin yung ating mga 116 na kapilyan, strong kapilyan na nakatalaga sa tatlong pangunahing services po, ang Army, Air Force at Navy. At of course, ipagpatuloy lang po natin yung ating gawain bilang mga kapilyan ng ating Armed Forces at patuloy po ang serbisyo natin bilang mga kapilyan ay patuloy na madama at may pamahagi po sa ating mga kasundaluhan at ng kanilang mga mahal sa buhay. At pagbati po sa ating pinunong kapilyan po, Brigadier General Terso A. Dolina, Armed Forces of the Philippines, at na malapit na pong magretiro sa mga susunod na araw. Pagbati sa kanyang pangunguna at pamumuno at pagkalinga sa ating mga kapilyan, lalo tigit po sa opisina po ng Chief Chaplain. At mabuhay po ang hanay ng mga kapilyan
mabuhay po ang Armed Forces of the Philippines at mabuhay po ang istasyon natin, ang DWDD ng Armed Forces of the Philippines. Mapagpalang araw po at patnubayan po tayo ng makapangyarihang Diyos. Again, thank you very much, Father Colonel Joel Albarda, sir. Thank you very much and good day. Mabuhay din po kayo. Mga kababayan, sumayin niyo po ang palatuntunang Kanyon. Ito po si Rolly Canon. Maraming salamat po. Hanggang bukas. Bye-bye. Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. You have set me under discipline. Make me not only at all times obedient to my leaders,